I cannot refuse itang call and the challenge para po tagal bilang maging Mayor Yupugen 2022 election. Matapos ihayag ito ni Angeles City Councilor Amos Rivera ang kanyang interes sa pagtakbo bilang alkalde ng syudad, palaisipan ngayon kung ano ang mangyayari sa relasyon ng pamilya Rivera sa angkan ng pamilya Lasatin. Iyon ay dahil ang nakatatandang kapatid ni Councilor Amos na si Atty. Willie Rivera ay tumatayong abogado ng namayapang dating alkalde at Pampanga 1st District Representative Carmelo Tarzan Lasatin Sr. Si Atty. Willie Rivera rin ngayon ang City Administrator sa ilalim ng termino ng incumbent mayor na si Pogi Lasatin Jr. Ayon kay Mayor Pogi, may karapatan naman umano si Councilor Amos na tumakbo sa anumang posisyon na kanyang naisin. Ay, basta po interested din nga doang inkakatamong administrador ni Atty. Willie Rivera. Simple mo po, kung Bisayan taga rin kaputol na naman na karapat. Bistat man po, may kung Bisaya mo rin. Councilor Amos Rivera, kayong kantatang ko. Tingwa niya pong lupa ko yung kanitang panahon ng katang ko. Anak-anak ya pa mo po kanito Amos. Bistat man po umpisa, ngayon po, buri nakatamo labanan. Pabrentaya po ketang buri na. Tingnan pong karapatan. Dagdag pa ni Mayor Pogi, higit sa delikadesa ay malaki ang tiwala ng kanyang ama at maging siya kay Atty. Willie Rivera. Kaya katwiran ni Mayor, hindi magiging dahilan ito para alisin niya sa kanyang lideratura ang kapatid ni Konsehal Amos Rivera. Gusto na pang gagawan ng administrador tamo, mayot niya po gagawan para kay syudad tamo. Samantala, sa panayam ng CLTV News sa telepono kay Angeles City Administrator Willie Rivera, inamin nito na hindi siya kinonsulta ng kanyang nakababatang kapatid sa paghangad na labanan ang kasalukuyang administrasyon. I was never consulted in any decision that he makes and I don't want to interfere. Sinabi ni Administrator Willie na hindi umano ito bago sa relasyon nilang magkapatid na binibigyan umano niya ng kalayaang pumili ng sasamahang partido. Agkat kaya ang partido ko, uling tinagal kong Vice Mayor, kaya ben kay Senator Labi. We decided to stay with Ed Pavituan. So, from then on, minapisabihan yung politika. Sinabi ni Rivera na kahit siya ang nakatatandang kapatid, nirerespeto umano niya ang pasya ni Konsehal Amos at bukas pa rin ito sa posibilidad ng dialogo. Ang kultura ng pagiging kritiko sa administrasyon sakaling panindigan umano ito ng kanyang kapatid ay hindi nito aawatin dahil bahagi ng prinsipyong itinanim ng nakatatandang Lasatin ang pagtanggap ng anumang uri ng kritisismo. Sasabihan ko naman, kalupa ng sabihan ng Tatang Tarzan kanina. We like criticism. So, if ever there are things which to the mind of the public would not be beneficial for the people of Angeles, we would always try to rectify whatever deficiency that we fail to accomplish. Paolo G. Santos, CLTV News.